Customer request tayo, Barberos, paano ba magugupit ng isang pulido at malinis na paid cut pero hindi naman masyadong babawasan ang ibabaw nito. At ang gusto niya ay andun pa rin yung pinakang kanto sa gawing middle part niya, yung end ng buhok. At yun nga ay palalabasin natin ng maayos pero may kanto yung kanyang paid cut. Perfect. Perfect. 1.5 na clipper guard dito sa aking wall senior at ang kanyang adjuster ay nasa kalahati o nakahap at hindi masyadong naka-close, hindi rin naman masyadong nakababa, para sakto lang yung makukuha niyang buhok. Siyempre ay tutulungan nating suportahan ng ating suklay sa gawing ibabaw niya para hindi masyadong mapataas ang pagkakabawas nito. Tatanggalin na natin yung mga sumubrang buhok pero may pag-iingat para yung forma ng pinakang kanto niya paikot ay hindi mawala at andun pa rin. Gagawa na tayo ng guidelines. Yung guidelines, syempre yung forma niya, yung pag-carve niya ay susundan natin yung forma dito sa end ng pinakang kanto ng kanyang itaas na buhok para kapag nag-blend tayo ay hindi tayo mahirapang mag-adjust. Tatanggalin ko na yung pinakang ilalim nito at gagamit ako ng aking trimmer. Ito yung pinakamanipis na talim ng aking trimmer para na siyang inahit kung sakali nagagamit tayo ng shaver ay hindi mahihirapan ang ating shaver kung ang ating trimmer ay manipis ang talim at sagad ang talab nito.
Ngayon naman ay gagamitan ko ng shaver para mas malinis. At kapag nag-blend tayo sa gawing itaas nito sa first guidelines, ay hindi na natin iintindihin ang ibabang bahagi nito. Gagawa naman ako ng second guidelines at nakababa yung adjuster nito. Gamit pa rin ang aking wool senior na naka fade blade. Mga 1 inch to 2 inch yung taas nito. Siyempre dapat ay sundan natin yung tamang forma ng buhok. Kung ano yung forma sa gawing taas nito ay ganon din yung gagawin nating pag carve paikot para hindi tayo mahirapan na gawin yung gupit na ginagawa natin at hindi tayo mahirapang mag blending. Number 1 na clipper guard dito sa may bahagi ng second guidelines. Diretso na natin dito sa may bahagi ng end ng kanyang buhok kung saan kumakanto yung pinakang dulo nito. At syempre dapat ay mas maingat tayo para hindi masyadong mapataas yung pagbabawas na ginagawa natin. Mas mainam kung C-motion and then kontrolado ng ating kamay at hindi masyadong mabigat ang gagawin nating paghagod dito. Sa first guidelines, itataas ko ang adjuster nito o i-close ko. At dito tayo po-focus para unti-unti nating burahin o i-blend ang bahaging ito. Sa second guidelines, gagamit ako ng 0.5 na clipper guard para mawala yung pinakang guhit niya dito sa second guidelines. Siyempre doon lang tayo po-focus. Hindi na kailangan sumubra pa yung paghagod natin. Tingnan lang natin yung mga dark area o yung mga dark spot. At yun yung unti-unti nating buburahin para mas maganda yung pag-blending nito.
kapag andun pa rin yung guhit sa first guidelines sa paggamit natin kanina ng clipper, andyan naman ang ating trimmer at ito yung ating gamitin para tuluyang mawala yung pinakang guhit niya. Siyempre dapat ay maingat tayo sa paggamit ng ating trimmer, hindi masyadong mapasobra yung paghagot. Talagang doon lang tayo pupokus kung saan may napapansin tayo na pinakang guhit niya, buburahin lang natin ito. Para sa magandang resulta ng pag-blend, may nakikita pa tayong pinakang guhit niya o mga dark area. Laruin natin yung adjuster niya. Pwede nating itaas kung hindi madala yung mga buhok na kailangan nating putulin, at pwede nating ibaba kung napapasobra naman ang pagbawas nito. Kung inyong mapapansin, may mga guhit pa siya o mga dark area na kailangang i-blend, na kailangan nating bawasan ng pakunti-kunti para mas maganda yung resulta nito. Ngayon, kailangan nating ayusin yung pinakang itaas na bahagi, yung pagkanto nito. Pantayin natin ng mas maayos, tanggalin natin yung mga sobrang buhok para lumabas yung magandang forma nito. Optional na lang yung paggamit ng gunting. Kung may mga part na hindi naabot ng ating clipper, ay pwede tayong gumamit ng gunting at sundot-sundutin natin yung mga bahagi ng mga dark area nito para mas maganda yung resulta ng ating ginagawang gupit at mas maganda yung pag-blend nito. Shout out kay Maria Prades.
At shout out kay Raybok Barbers. Maraming salamat, kabarberos.